Hello, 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 hello mga kapatid. Magandang umaga pong muli. Nandito na naman ako para magbigay sa inyo ng kaalaman tungkol sa pagmamanukan. Muli na naman tayo magsasama-sama sa isang napakahalaga at napakagandang episode tungkol sa poultry farming. Topic natin ngayon ay tungkol sa pag-formulate o yung paggawa ng isang feeds para sa broiler o yung pang-meat production gamit ang mga halaman na nasa paligid o bakuran nyo lamang kaya napakagandang topic ang ating pag-uusapan ngayon kaya kung ikaw ay may manukan o nagbabalak magmanukan aba, ang video ito ay dapat mong mapanood hanggang sa dulo okay bago tayo magsimula paki subscribe lang and share ang video ito nang sa ganun ay mapanood din ang iba ang inyo pong mapapanood at matutunghayan sa bidyong ito ay isang kaalaman tungkol sa pagmamanukan o poultry farming. Lahat ng nilalaman ng bidyong ito ay hindi katsang isip lamang. Ito ay base sa aking masusing pagsaliksik, pag-aaral at pagbasa ng napakaraming artikulo tungkol sa paggawa o pag formulate ng feeds o patuka para sa poultry farming. Ang layunin ko sa paksang ito ay ang makapagbigay ng kalaman sa mga nagmamanukan o poultry farmers para makilikha o makagawa ng sariling recipe ng feeds o patuka. Marami kasi mga farmers ang di na kumikita sa pagmamanukan at minsan nalulugi pa dahil sa mataas na presyo ng feeds o patuka. Sa abot ng aking kaalaman at kakayanan ay sinaling ko sa Tagles o Tagalog English version ang topic na ito para mas madaling maunawaan. Maraming maraming salamat po. Okay. Ang feeds mga kaibigan ay may anim na major components. Ito nga ang carbohydrates, fats, proteins, mineral, vitamins at ay yung tubig. Uh, ito yung mga essential amino acids, Itong arginine, glycine, histidine, leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan, at valine. Ang mga essential amino acid pong ito kaibigan o mga kaibigan ay dapat kompleto. Hindi po pwedeng wala ang isa o dalawa dito. Dapat po kompleto, hindi po incomplete kasi isa man po dyan ay wala, hindi sila totally nagpa di hindi sila nagtatrabaho, ika nga, kasi may mga koneksyon po yan sa isa't isa, kaya mahalaga pong kompleto uh, yan. Okay, ano po tayo dyan? Ganun din po dito sa vitamins, kaya ang kompleto din po ito, uh, ang poultry o pagmamanukan ay isang malaking bahagi ng pagsasaka o agrikultura. Ang sapat na bitamina at mineral sa feeds ay susi ng magandang produksyon ng poultry o pagmamanukan. Ang kulang naman o di sapat na bitamina at mineral sa feeds ay nagdudulot ng iba't ibang problema sa kalusugan ng poultry o di kaya sa pagkamatay ng mga ito. Ah, ang bitamina ay may dalawang klase. Isa na dito yung fat soluble, ito nga yung vitamins A, D, and K at ang water soluble. Ito naman yung mga grupo ng vitamin B complex. Kaya mahalaga po yan, nakompleto din. Ganun din po sa mineral. Ito yung mga mineral na kailangan ng ating manok. Kaya dapat nakapaloob po ito sa isang feeds. Itong calcium, sodium, chlorine, phosphorus, potassium, at magnesium. Sa mga micro minerals naman, itong copper, iodine, iron, manganese, zinc, stress minerals naman, co cobalt, at selenium. Mga kaibigan, o mga kapwa ko nagmamanuhan, sa pagpo-formulate po ng feeds, kailangan po, o lagi natin iisipin na kumpleto po yung mga ito. Kasi sabi ko nga, ang bawat isa dito ay may koneksyon, isa man sa kanila ay wala. Ah, hindi sila totally nagpapangsyon. Okay? Okay, dako na tayo sa feed formulation. Ito na yung ating main topic. Ayan pong nakikita yung pictures ay, o picture ay ako po yan. Kung saan ang boses na inyong naririnig. Yan po yung picture na yan. okay. Okay, start tayo. Dako muna tayo o tunghayan muna natin ang mga sangkap. Uh, assuming na gagawa tayo ng 100 pounds na feeds o grower feeds, ito ay para sa 22 to 60 days old na broiler chicken o yung pang meat production. Iba po kasi yung formulation ng pang egg o yung pa itlog manok. Okay? Ang required crude protein niya po ay o protein ay 20%. Yan. Yeah. Okay, ito yung mga a uh, source of energy, mga pangunahing sangkap. Ayan, corn, cassava root meal, rice bran, yung pino po ito. Ah. Ang corn po ay may 9% na protina, cassava root meal ay 6.42, rice bran ay 9.50 na protina. Ito naman yung sa mix B, ito yung source ng proteins o ng protina, vitamina at mineral. Yan, tenebrio molitor, mealworm po ito. Yan napakataas po ng kanyang protina. Uh, kung hindi kayo familiar dyan, ay sa mealworm na yun, tinibre yung monitor, may separate na po akong video. Uploaded na po yan sa 4CG sa YouTube. Click nyo lang po ang 4CG page doon, makikita nyo po yan. Ganun din po itong Moringa Olivera, itong Malunggay. Uploaded na rin po yan sa uh, YouTube ng, na 4CG Asaba leaf meal. Ganun din po, uploaded na yan. Lahat po ng process niyan ay mapapanood nyo doon. Kaya di na kayo mahihirapan. Yan. Itong Trigantera Gigantia Madre de Agua ay gagawin ko pa lang ang video nito. Okay. Kung inyo pong mapapansin, yung lahat uh, o karamihan sa aking ingredients ay sabi ko nga kanina, ay napakadalang i-provide o hanapin dahil kung tayo ay nasa probinsya, nasa paligid lang natin yan o kaya natin itanim o alagaan. Kaya napakaganda po ng kalalabasan yan. Okay. Pix ingredients. Yung, ito po yung mga pix ingredients. Isa-isahin po natin na yan. Okay, sodium chlorine. Ito po ang sodium chlorine ay asin, yung table salt, yung ginagamit tayo sa pagluluto. Ang inclusion level po niyan sa pag-formulate ng feeds ay 0.53%. Yan. Meron din po sa calcium carbonate, 0.90%. Yung calcium carbonate po ay pwede tayong gumamit niya ng lime or yung oyster shells. Uh, yung talaba, yung shells noon. Linisan nyo lang at i-grind ng pinong-pino. Yun, yun po yung magiging source natin ng calcium carbonate. Corn oil and BCO. Ano yung BCO? Virgin coconut oil po ito ha. Yung niyog. 4% ang inclusion level niya. Hinati ko po yan. 2% sa corn at BCO 2% na yan. Ang corn oil po ay napakagandang hinahalo yan. Dahil po ang corn oil ay may mataas na fatty acids, yung linoleic acid. Uh, ang linoleic acid po kasi ay hindi dapat wala o dapat ay nasa feeds po yan. Yung linoleic acid, 1% po ang kinakailangan na inclusion na linoleic acid. Yung corn oil po na 2% ay sapat na po para makapagbigay o makapag-provide ng 1% na linoleic acid. Okay, molasses 3%, kung wala kayong molasses, optional po, pwedeng hindi nyo na samahan yan. Growth promoter, papaliwanag po lang po itong growth promoter. Ang feeds po kasi mga kaibigan, hindi pwedeng walang antibiotic. Kasi ang antibiotic, ang trabaho po niya sa feeds ay uh, siya yung nag inhibit pumipigil, pumupuksa uh, kumukontrol doon sa mga uh, possible na sakit o mga bad bacteria na nasa intestine ng manok. Kaya may antibiotic po ang feeds. Kaya lang alam naman po natin na ang antibiotic ay ay may masamang side effect sa ating kalusugan. Kaya ito po ang alternatibo sa na antibiotic na gagamitin natin. Tawagin na lang natin siyang growth promoter. Uh, madali din po itong i-provide dahil herbs and spices lang po ito, plant-based din siya. Ayan, magtanim lang po tayo ng mga herbs and spices. May separate video po tayo dyan kung paano niyan uh, ginagawa. Okay? Yan po ang mga gramo niya, total in grams, to, uh, 4,277.37256. Convert po natin yan sa found kasi kailangan po natin ang numirong niyan. Ayan, 9.43 pounds. Kasi po ileles natin 'yan sa 100. Ano po itong 100? 'Yan po 'yung timbang na pino-formulate natin o gagawin natin feeds. Nilis natin 'yung 9.43 na fixed ingredients kasi 'yung fixed ingredients po ay hindi po 'yan nakakapag-contribute ng protina. Kaya itong tirang 90.57, yan lang po ang kukuha na natin ng protina na dapat dun sa huling steps ng ating presentation o video ito lalabas dun na 20% para sa grower feed. Okay? Kaya manatiling nakatutok at makikita nyo kung paano siya i-compute. So, step 1A, yan, find out the average protein of those ingredients. Uh, ah, kunin muna natin yung average protein ng mix A. Ito yung source of energy. Dito sa corn, CRM, at rice bran. Yan. Simple lang po ang pagkuhan niyan. I-multiply lang po natin yung 1% ng corn sa kanyang protein na, na 9%. Yan po ang lumabas. 0.09. Ganon din po sa CRM, yung kasaba root meal, at rice bran, Nag-total po siya ng 0.3442 na na. Ngayon, para makonvert natin siya sa percent o makuha natin yung average protein, ayan, multiply lang natin sa 4 parts. Bakit 4 parts? Kasi nga po ito, some parts ng corn, some parts ng CRM, dalawang parts ng rice bran. All in all is 4. Then, tayo, multiply to 100 dahil percent pong hinahanap natin. Kaya, 8.6 5 yung average protein. Makikita po natin ito. Kaya natin ito hinahanap kasi kailangan natin ito sa susunod na step. Okay? Step 2, mix B. Kunin din natin yung average protein niya. Yan. Yan. Uh, nakakakuha po tayo ng 1.2371 na uh, total protein niya i-convert natin sa percent same procedure po uh, divide to 4 parts then multiply to 100 kaya may 30.9275% na average protein yan dito nyo na makikita yan sa step 2 yan ang step 2 po ay simple, gumawa lang ng square box o kahon at ilagay ang nutritional requirements ng grower feeds. Ito tong ginagawa natin, is 20% nga ang required niya sa loob o gitna ng box at ilagay din ang average protein ng mix A at mix B sa kaliwang bahagi ng box. Sa bandang itaas yung sa mix A at bandang ibaba naman yung average protein ng mix B. Sa pamamagitan nito ay makukuha natin yung parts at total parts ng mix A at, at mix B na kailangan sa computation sa susunod na step o sa uh, square box method o person square method. Ito na nga yan. Ayan. Ito yung sinasabi kong box, bakit 20 ang nakalagay dyan? Kasi nga 20% protein ang hinahanap natin ayan, ito yung sa mix A yung kombinasyon ng corn, CRM at rice bran yung average protein niya ay 8.605 din sa mix B naman uh, nakuha nating average ng mealworm, moringa, olivera sa balit meal at madrid de agua ay 30.9275 yan paano makukuha yung parts dito kasi nga parts yung hinahanap natin napakasimple po i-minus lang natin o subtract lang diagonally. Uh, gaya nito, 8.605% minus 20. Ang actually negative, di ba? Negative 11.395 na parts sa mix P. Kaya lang, i-disregards po natin yung negative sign. Yan, kaya 11.395 yan. Uh, ito naman, 30.975 minus 20 at 10.9275 ang parts naman sa mix A. Then, i-add natin yan para makukuha natin yung total parts. Yan na, 22.3225. Yung mga numero pong ito ay makikita nyo sa uh, susunod na steps. Kaya po natin pasunod-sunod yung pinukuha hanggang sa mapunta na tayo doon sa 20% crude protein na uh, kailangan natin. Yan ito na po siya. Pero bago yan, may mga konsiderasyon kasi sa paggamit ng square bar, uh, box o yung person square method na yan. O, yan. Sa maayos na paggawa at tuloy -tuloy, ng tuloy-tuloy na square box ay may mahalagan dapat ikonsidera. Hmm. Ang value sa gitnaan ng box ay kailangan napapagitnaan ng dalawang value na ginamit sa kaliwang bahagi ng square box. Ibig sabihin, nasa intermediate siya. Halimbawa, ang 20% na kailangan protina ay napapagitnaan ng value ng mix A na ito nga 8.605% at mix B na 30.9275%. Pwede po yung 20% dahil napapagitnaan po yan ng dalawang yan. Pero kung tayo ay gumamit ng barley, example yung barley po ay may 12% lang kasing crude protein yan at ang mais naman ay 9% na uh, protina ang square box calculation method ay hindi gagana dahil ang 20% na crowd protein requirements ay kulang ang value ng proteina ng barley at ng mais. kay malinaw po ito ha. Yan. Step 3, converting parts to percentage of ingredients. vision Yan. Mix A. Yan. Ito na po yung parts ng mix A kanina. Nakuha natin. 10.90 to 75. Uh, bakit? ah uh, kinuha natin yung total parts. Yan. Dahil i-divide -di -di po natin yan. Dito sa 10.90 to 75. Yan nga po. Yung 22.30 to 25. Yung total parts. Then multiply to 100. Kasi po, kukuha natin yung percent ratio. Ibig sabihin po, ang kailangan natin na uh, porsyento sa 100% ay 48.96 sa mix A doon po sa tatlong ingredients sa mais, sa kasaba, root meal at rice bran pag sama-sama po yun ay 48.96% na kailangan natin doon ayan sa mix B naman same procedure yan at nakakuha tayo o oh, lumabas dito na 51.04% na kailangan natin doon sa eh dito sa mix B ng mga ingredients doon sa mealworm, sa moringa oleifera, kasaba leaf meal at madre de agua. Yan. 51.04. Kaya total niya is 100%. Dapat 100% po ang total ha, pag Uh, kulang o sobra ay eh, wag na tayong tumuloy wag na tayong mag-proceed sa next step kasi mali na po ang computation natin balikan natin yung una baka may nakalimutan po tayo doon okay step 4 yan convert na natin yung percentage to pounds yan ito na yung balancing ratio ng mix A at mix B yan ah uh, dahil ang nakuha natin yung percent ay sa mix A ay 48.96 yan multiply natin sa 90.57 ano ba itong 90.57 na ito ito po yung tira actually 100% na pitch po ang ginagawa natin di ba o yung pinu-formulate natin niles na lang natin kanina o binawas natin yung uh, fixed ingredients na kaya naging 90.57 siya. Dahil nga yung fixed ingredients ay wala namang na-contribute na protein na yon. Pero napakalaga din po noon. Iba yung role noon sa kalusugan ng manok. Kaya nakapa, ang kinalabasan niya po ay 44.34, 30.72 pounds sa mix A. Yan po yon. Sa mix B naman, ito naman 46.22, 69.28 pounds. Yan, kaya total siya na 90.57. Ngayon, step 5A, yan, resume calculation of components and check the contributed protein of those ingredients. Dito na natin malalaman kung ilan ba ang na-contribute ng mga protina ng lahat ng ingredients na ito. Yan. Dapat lumabas po dito na 20% lahat pag sumubra ko mulang ay mali ang ating computation okay gaya nitong corn ang corn po ay 25% ang ratio nya o ang inclusion nya kaya yung 25% ng 44.34.30.72 pounds ay 11.085768 pounds. Multiply sa kanyang protina na 9%, kaya nakapag-contribute po siya ng na nang 0.9971 ah, uh, 77 1912 pounds na crude protein. Ganon din itong CRM, yung kasaba leaf meal, 25% yung ratio niya. Ah, uh, kaya 11.08576 in 8 pounds. Multiply sa kanyang protina na 6.42. Kaya yeah, ito po yan. And so on. Rice brand. Nagtotal po siya ng 3.8157.2135 pounds na crude protein. Yan. Ah, uh, mix weight tayo. To. Yan the same procedure po sa uh, mix A. Ah, uh, lahat po 25% ng kanilang inclusion. Yan 25% po ng 46.2269.28 ay 11.556732 pounds. I Multiply sa kanyang protina, yan po ang naging contribution niya. Una, i-contribute niyang protina, 6.125.06796 pounds na crud protein. And so on, Maringa Olipera, CLM, and Madre de Agua. Nakapag-contribute po yung apat na ito ng 14.2968. 3316 na crowd protein. Ngayon, ya add natin yung dalawa. Ito na yung step 6 or final steps. Yan, converting protein to percentage. Yan. sa so mix A, sabi ko nga kanina 3.81 something, yan mix B, ito na yung 14.21 a ah, 29 something with a total of 18. 1,125,5451 pounds. Pounds pa lang po tayo. Para ma-convert na po natin yan sa percent, kasi percent ang hinahanap natin, tulit 20% na ang hinahanap natin, napakadali lang. Yung total protein po na 18.1125,451, uh, divide po natin sa 90.57. Ito po yung kinu-formulate natin na feeds then multiply to 100 kaya ito po ang kanilabasan basan niya 19.9984 479.49% crude protein pag ni run out po natin yan ay 20% eksaktong eksakto po sa ating pino-formulate na grower feed na nagre-required ng 20% crude protein okay kung medyo nabilisan po kayo sa video, ulit-ulitin nyo lang po. Makukuha nyo rin po yan kasi step by step na ito. Okay? Isaktang-isakto po. Okay, thank you very much. Uh, sana nak nakapagbigay na naman ako sa inyo ng kalaman tungkol sa pagmamanukan. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat at mapagpalang umaga sa ating lahat. God bless you all. Thank you.